mind lifting up your hands, let's do it. We're all strangers in this world. Everything, Lord, that we have in this world are temporary. We cannot bring even a single thing, Lord, if we would die. But the only thing, Lord, we are assured is that either we live or either we die, we belong to God. Oh, praise God. I'd like to pray for you, people of the Lord. Gino ang ani mo mga katauhan. Tabangi sila. Kaya sila paslag ni Gino sa matagaglaw sila kinabuhi. Kuyugi sila Gino sa mataglakang. Kuyugi sila mga plano. Kuyugi sila Gino sa matagaglaw. Kaya itugod na malimlang sila Gino dito ng kalibutan. Ibutang sa kapunahuna o Diyos kakamin ka na dito sa kalibutan no malabay lamang. Kamusta kong ginatanaw, dili mga butang sa kalibutan kung dili mga butang ng mga langit nun. Kung tugot niya mahali kung walang espiritu padayon ng mga kondiktar sa mga bisitari. Ang sa padayon kami kung natanaw pagalantaw sa mga butang ng mga langit kung dili mga butang ng kalibutan. Salamat ng Diyos, kasamtang kami nagatanaw sa mga butang ng mga langit nun. Where we are living in this world, you would continue to bless your people, Lord. Nagapanalangin ikaw sa aming kinabuhi. Dili pa imong negatibo ang una kung kinagalantaw kami nga sa unahan.
Nagkalantaw kami dito sa taas where Jesus Christ is seated at the right hand of the Father. So thank you so much, Lord, for blessing your people. Right now, in the name of Jesus, I pray for those who are sick. May you touch their lives, Lord, and they will be healed. Maybe there are those, Lord, who are struggling with because of so much problems, struggles, Lord, hardship and difficulties that they have experienced, brought to them by the storms of life. God, I pray in Jesus' name for the strength that comes from you. Enable them to stand, bisan nyo sa mga pagsulay. Salamat sa kusog, o Diyos, yung inhatag kanila, yung makararog sila, o makatindog sila, bisan nyo sa mga problema, mga pagsulay. Ikaw ang Diyos na nag-iya sa tanan. I pray in the name of Jesus Christ that you would open the gates of heaven. Open the gates of heaven, Lord God, and pour out hundredfolds of blessings. Hundredfolds of blessings in Jesus' name. I speak blessing for everyone in Jesus' name. Nawata ikaw, nawata ang panalangin. Sanggal isa. Nawata ang panalangin. In Jesus' name. Thank you, Lord. O God, bisan ang fuel, ang gasolina na gataas, pero ikaw ang Diyos, kinakuong kapanan, kapadayon ka na supply sa pagkinahanglan sa mga kanakan. Usaday ko na mo ikaw, Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Pasalamat Diyos, pasalamat siya. Thank you, Lord.